guys, so na sa daan itong vlog kuno no nga may klaro. So ako nagibuhat nga video para ni sa katong mga nangutana, mga kailan ako amiga diya sa Cebu. Diyon sa ako pag-apply diri sa Japan. So ako nabalaan ra ba guys, atong ni ditso-ditso at diyan ta maglangay-langay. So ako nabalaan sa Cebu guys, kuandra si Richel Manpower Agency o si Golden Gateway, pero akong ika-recommend ninyo si Richel Manpower kay diha muna ko agency. So guys, happy na ba kumuli? So natuwagin na ninyo ha, yun yung sayang-sayang ang oras. Tapos video na pa mo'y sa edad. So kana akong gihatag ninyo nga tips na siya nga unsa nga nindot nga agency, unsa nga legit nga agency kara si Richel Manpower Agency. Try niyo dito. Karon na, ayun na ugma, karon na. Ayun, sus, inyo po magkuan pa mo, paabot mo yung amigo. Akuya po mo dito, ayaw. Kamu na ito dito. Ayun, pamutog lang tao. Kung desidido yung mo mare, atuwa na ninyo. Basta pagdala lagi mo passport, din ninyo ang mga documents ninyo sa inyong pagkatao. Moro na. Wala na ay problema sa kwarta, wala na gasto. Basta ato lang mo dito, pakita mo dito. Yan, basta nalam mo yung passport. Tagaan din mo mga kuno na para requirements. Kung makompleto na ninyo, ano mo i-schedule para interview. Sila na may itag employer ninyo. Sa nindot yung kayo dari, basta makompleto lang gina yung requirements guys. Sigurado lagi mo, larga lagi mo. Basta paningkamuti lang ninyo ang niyonggo ha. Paningkamuti lang gina ninyo. Ayun lang yung mo bundang sa klase kay sila rin ko yung mingitag employer. Dahil na interview. Makapasar mo sa interview, schedule mo para schooling na. Para sa nihonggo. Yang klase na mga sagaran 3 months, 4 months, 5 to 6 months na rin yun ang klase na. Depende kung mga inyong employer gadali. So ang uban gani 3 months ra, larga na dayon. Basta importante guys, makapasar lang mo sa interview, okay na dyan na. Pero naapod na hinuhoy usahay nun guys nga ang employer i-cancel. So murag dili mo tayo ng employer ba. Pero okay ra na at least. Pero ang agency na dili mo pasagda na. Naing na employer i-cancel niyo ang kuan. So murag kuan ba, dili na sa padayon og kuhag Pinoy ba. So ang agency gyapon na way problema na kay agency gyapon mangitag laing employer na. So i-schedule lang gyapon mo na. Pero tagsar kay na mahitabo guys, basta kasagaran employer mangita na ginagtao, tagsar kay na mahitabo. So pading kamote lang ninyo basta nindot jud kay Japan para makita na diri. Ang laag ta. Ay, nindot jud kay Japan guys. Tungko tango diri loy kayo. Biwid mo ng mga fixers, ayaw mo padala na. So ang inyong buhaton yun, adtuon ninyo ang agency sa Guadalupe. Landmark diyan na guys, nasa Barangay Hall Guadalupe. Nya naong lang mo diya kung mag-jeep mo. So sa kilid ana sa Barangay Hall na siya iskina pa tangas gamay. So na diha makita ninyo ng Rakda S. So sister company na sa Richel Agency. Beware lang yun mo ng mga kuan kanang mga fixers kay delikado kay daging scam sa Cebu. Abi sige asa na naambi na diri sa Japan. Ano mga scam na mga labi na mga online. So ako lang i-flash diri sa screen ang contact number sa agency. So mao ni siya. So makita ra ba? Kung makita ninyo, so mao ni siya. So kontakan lang gyud ni siya or kung mas maayo inyo yung atuon ang mismo ang agency. So ay di mo kalimot day guys ang kuan mask then face shield. Face shield. So adyo mo kalimot diyan na kay basig di mo i-entertain na putid to. Or maayo kung manawag mo daan sa kani nga contact number. So moto, beware lang yun mo sa mga fixers para Japan.
Kaya lagi na scam na. So unta di mo ma-scam. Sumbak ko. Ayo ta. Para to guys, unta inyo ning i-subscribe ning channel, i-like, i-share. Then sa mga i-link niyo ang link. I-hit niyo ng i-hit niyo ng bell, notification bell para ma-update ko sa mga bagong mga videos. Ato ning hakuton ang kwarta sa Japan dalo na to des Pinas. What are you waiting for?